At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang isa na namang kwento na pinamagatang Limos, dito sa ating dulang mga kwento ni Lola Sela. Kumusta na kayo, mag-apo? Ito na naman ang Lola Sela de Diyo. Ang ikukwento ko sa iyo ngayon ay tungkol sa isang namabalimos na inaapi-api ng mga mayayaban. Subalit hindi ito nagtatanim ng galit. Bagkus, nanatili siyang mabait sa mga kapwa at di naglaon ay nakamtan din niya ang biyaya mula sa may kapal. Mag-aapo, dyan lang kayo at sisimulan ko na ang aking kwento. Inay, nandito muna po ako. Madala po akong pagkain para sa hapunan natin. Salamat, anak. At dumating ka na. Kanina pa ako nagugutom. Gusto ko sanang manghapit bahay para makahingi ng kahit kunting pagkain. Pero hindi ko talaga kaya ang lumakad ng malayo, anak. Nahihilo ako at parang babagsak. Pasensya na kayo, inay. Natagalan ako dahil ipinahuli kami sa mga pulis ng may-ari ng malaking food chain doon sa bayan. Buti na lang at naawas sa amin ang mga pulis at pinakawalan din kami kaagad. At sila na ang nakiusap sa amin ay sa may-ari ng food chain na yon. Bakit naman kayo pinahuli sa pulis, anak? Ayaw daw niya na may namamalimos na pumapasok doon at nanghihingi sa mga customer nila. Napaka-sama naman ang ugali ng taong sinasabi mo, anak. Oo nga po, inay. Pero, hayaan na lang natin dahil talagang ganyan ang ugali. Baka hindi na magbabago. Kaya ang sabi ko sa mga kasama kong namamalimos doon, iwasan na lang namin para hindi na maulit ang nangyari sa amin. Ay, oo nga pala. Sandali lang at ihahanda ko na itong dala kong pagkain para makakain na kayo, inay. Sir Vergüenza! Nakakabese talaga! Pesek! Oh, Melania. Bakit ba parang galit kang umuwi? Ano bang nangyari? May tauhan na naman ba tayo na gumawa ng mali? Wala naman, Gustavo. Kundi nagalit ako doon sa mga namamalimos na laging pumapasok sa ating food chain. Anak nang hihingi sa mga customer natin. Nako, mga buwisit talaga ang mga namamalimos na yon. Bakit hindi na lang sila magtrabaho para kumita? Hindi yung umaasa na lang sila na namamalimos. Ewan ko nga sa mga yon. Kaya buti nga sa kanila. Ipinahuli ko silang lahat sa pulis. At siguro naman eh, madadala na ang mga yon. Kung ipinahuli mo na sila, baka madadala na silang pumunta roon. Sana nga, Gustavo. Kunde, baka may mapatay ka sa kanila. Melania! Melania!
kakakaon naman ng mga kasama ko. Halos wala nang nagbibigay ng limos dito sa kinaroroonan namin. Kakunti ang mga taong dumadaan dito. Kailangan makalipat kami sa ibang lugar ng maraming taong dumadaan. Sasakyan yun ni Doña Melania, yung may-ari ng Food Chain. Mga kasama, sasakyan ni Doña Melania yung pumarada. Magtago kayo, baka ipuhuli na naman tayo sa pulis. Magtago tayo, tago. Hoy, kayo! Nandito pala kayo. Pakibantayan ang sasakyan namin, ha? Baka may magawing bukas kotse dito. O, huwag kayong mag-alala. Bibigyan ko kaya ng upa ninyo. Maraming salamat po. Ay, maraming salamat po, sir. Salamat, maraming salamat. Ay, napakamay talaga ng anak ni Doña Melania. Di tulad niya na napakasama ng ugali. Ay, ang kisig niya talaga. Kung mayaman lang sana ako, magpapaligaw ako sa kanya. Ay, Rika, ano bang nangyayari sa'yo? Para kang nangkanto, hindi ka na makagalaw dyan. Kailan pa kaya mangyayari na yayaman kami ni inay? Kailan pa kaya? Ngayon, malayo na siya. Sana mapansin niya ako. Uy, Rika! Ano bang nangyayari sa'yo? Ha? Kwan? Wala. Wala eh. Kwan? Sige. Bantayan natin yung sasakyan ng mamang yun. Inay, nakabili po ako ng gamot ninyo, pati bitamina ninyo. Nakabili ako para madaling bumalik ang dating lakas ninyo. Atay ka, anak. Saan ka nakakuha ng pinambili mo ng gamot ko? Galing po sa binatang anak ni Doña Melania, inay. Ano? Galing sa anak ni Doña Melania ka mo? Opo, inay. Napakabait niya. Hindi tulad ng ina niya na napakasalbahe. Mabuti naman. At mabait pala ang anak niya. Di tulad niyang matapobre. Opo, inay. Alam ninyo, kung mayaman lang sana tayo, magpapaligaw ako sa kanya. Ay nako, napaka-imposibleng mangyari ang sinasabi mo, anak. Kalimutan mo na nga yan. May pagtingin din yata sa iyo si Junas. Nanak ni Berto, sa kanya ka na lang makipagkasintahan. Alam kong patay na patay sa'yo yun, noon pa. Napakatorpe naman niya, inay. Pero, kung may pagkakataon lang ako na yumaman din ako, sa anak ni Doña Melania ako magpapaligaw. Ay, nako. Tama na nga yan, anak. Buti pa, bigyan mo ako ng gamot para lumakas na rin ako at matulungan kitang makapaghanap buhay. Anong sinabi mo, Melania? Plano mong maglagay ng branch ng food chain natin sa ibang bayan? Oh, Gustavo. May nakausap na akong tao na may kilala siyang nagbebenta ng isang lote na pwedeng pagtayuan ng branch ng food chain natin. Oh, sino naman ang mangangasiwa? Huwag mong sabihin ako. Eh, tamad na ako sa ganyan. Hindi ka, Gustavo. Kukuha ka ng gagawin mong tagapamangasiwa na lalaki at gagawin mong boyfriend mo. Ganun ba? Ay, naku. Ikaw talaga, Gustavo. Kung ano-ano ang sinasabi mo dyan. Bakit? Nagulat ka ba? Dahil tumugma ang sinabi ko sa plano mo. Hindi. Kailanman hindi ko yan magagawa. Kung nagawa mong ng babae noon, ako hindi, Gustavo. Kapag ginawa ko yan,
mawawala lang respeto ng anak natin sa akin. Si Renzo na yan dumating. Saan ba galing ang lalaking yan? Kanina ko pa siya hinahanap. Ay, natusan ko siya na maghanap na siya ng magiging tawhan niya sa plano kong ipapatay yung branch ng food chain. At mabuti naman at dumating na siya. Pupuntahan ko kaagad yung kausap kong tao para mabili na namin yung binibentang lote na pwedeng pagtayuan ng branch ng food chain. Ka, anak. Nakapaghain na ako. Kain na tayo. Inay, magaling na ba kayo? Oo naman, anak. Balakas na ako. Kaya ako naman ang lalabas ngayon. At susubukan kong mamalimos. Ha? Kung ganun, tayong dalawa, inay. Ah, hindi. Maiwan ka dito sa bahay. Dahil may gagawin ka. Ha? Anong gagawin ko dito, inay? Eh, sira na ang sahig natin. Kaya kausapin mo si Berto, pakuhain mo siya ng kawayan, at papalitan mo ang mga nasira. Ha? Naku, inay, parang nakakahiya yata. Pero, sige, susubukan ko siyang kausapin. Papayag yun, anak. Ah, sige, halika na, kumain na tayo. At pagkatapos aalis na ako. At ikaw naman, ay kausapin mo si Berto, at ipaayos mo ang sahig natin. Opo, inay. Ah, sige. Haliin na kayo. Kumain na tayo. Nakakuha ko ng kawayan. Nakuha. Ang dami kong sugat. Ang hirap pala ng kumuha. Berto! Magmirienda ka muna! Si Erica. Pabunta rito sa kinarunan ko. Ano ko yung dala niyang merienda? Oh! Nakakuha ka na pala ng kawayan. Tamang-tama. Magmirienda ka muna. Salamat, Erica. Ang mabuti pa siguro eh... Sabay na tayo. Ganun ba? Heto, dinalhan kita ng mamimirienda mo. Magmirienda ka muna. Sabay na lang tayo. Ah, busog pa ako, Berto. Ikaw na lang. Hindi ako magmimirienda kung hindi mo ko sasabayan. Ano? Ang arte naman nito. Sige na nga, halika na. Magmirienda na tayo. Erica. Berto, ang kamay ko. Bitawan mo. Nagkasundo na kami ng nagbabayari ng lote. At binili ko na. Kaya Renzo, kailangan piliin mong mabuti ang mga makakasama mo doon. Kailangan maayos ang mga taong makukuha mo. Huwag kayong mag-alala, Mama. Mga mababait po ang mga kausap ko. Mabuti naman kung gano'n. Dahil kung may gagawa ng masama, sisisintahin natin kagad. Kaya kailangan mo yung kasama kang babae, iho. Gawin mong assistant po. Huwag na, Mama. Kaya ko nang mag-isa. May tiwala ako sa mga kausap ko na mga makakasama ko. Pero, iho,
iba na yung may kasama kang babae. May mapagkakatiwalaan kaysa mga lalaki. Rerespetuhin siya dahil babae. Eh, sino naman ang babaeng kukunin kong magiging assistant ko, Mama? Oh, di si Trixia. Oh, Mama, kung si Trixia man lang, mabuti pa siguro wag na. Wala akong tiwala sa babaeng yun. Para sa akin, pangalib lang siya sa buhay ko. Bakit mo naman nasabing pangalib siya sa buhay mo? Ano bang ginawa niya sa'yo? Mabait naman yung tao, magalang. Maganda ang ipinapakita sa inyo. Pero sa akin, hindi. Naiinis ako sa kanya, Mama. Ay ayaw ko sa kanya. Ha? Ano bang ikinainis mo sa kanya, iha? Basta ayaw ko siyang makasama, Mama. Ayaw ko. Ayaw ko, yun lang. Renzo! Ikinalulungkot ko, Trixie, ha? Pero ayaw ni Renzo na makakasama ka sa bagong branch ng bagong food chain na ipapatayo namin sa kabilang bayan. Malungkot ako sa sinabi ninyong yan, Senyor Gustavo. Ginawa ko naman lahat ng panunuyo sa kanya, pero hindi ko maintindihan kung ano ang gusto niya. Oh, huwag kang mag-alala, ha? Balang araw, masusuyo mo rin siya. Magtsaga ka lang. Alam mo, ganyan din ako noong araw. Ayaw ko rin talagang ligawan ng Senyora Melania mo. Pero, pinilit ako ng aking ama na ligawan siya. Napilitan ako. Noong una, ayaw ko talaga. Pero nang nagpakita ng panunuyo, natutunan ko na rin siyang mahalin at nagpakasal kami. Huwag kang magsawa para mapansin ka. At wala na siyang ibang liligawan kundi ikaw. Sana nga. Dahil kapag hindi ko siya makuha sa santong dalsalan, kukunin ko siya sa santong pilitan. Pipikutin ko siya. May sinasabi ka ba, Trixia? Ha? Wala po, Senyor. Wala po. Sige po, magpapaalam na ho ako. Pakisabi na lang kay Renzo na nanggaling ako dito. Sige, Trixia. Mag-ingat ka sa pagmamaneho. Maraming salamat po, Senyor. Sige po, alis na ako. Kawawa naman ang Trixie nito. Pero hindi bale. Hindi namin titigilan ni Melania na kausapin si Renzo para magusto niya si Trixie. Halos wala nang nagbibigay ng limos sa akin. Yung iba, parang galit sila. Kapag lumalapit kami na, hihingi ng kunting tulong. Gusto sana namin magtrabaho, pero wala namang tumatanggap sa amin. Mabuti na itong malimos. Isa namang ginagawa ng iba na nagnanakaw. Sarap! Sorgan nga po na ano? Ang sarap ng pagkain na nasa loob ng restaurant. Nakaramdam tuloy ako ng gutom. Parang aalis na sila.
Ang dami pa nilang natira. Papasok ako at kukunin ko na lang yung tira nila. Ha? Ang dami pa nilang tira. Iniwanan na. Kukunin ko na ito. Salamat sa nang iwan nito. Ang dami nito. May panghapunan na kami ni Erica. Baka kakain na rin kami ng masarap. Hoy! Ano ang ginagawa mo rito? Ay naku, napansin ako ni Doña Milanya. Ay, aalis na ako kaagad dito. Baka kung ano pang gawin sa... Doña! May nakapasok na magdanakaw! Hayan! Hapunin mo! Bilikan mo! Pinagbibintangan ako na magnanakaw ako. Ay, hindi! Hindi ako magnanakaw! Hindi! Dito ako magtatago. Hindi na nila ako makikita dito. Maria! Nakita mo ba yung nakapasok na magdanakaw? Hindi, Sinura. Nakalayo na yata. Sila mo, hanapin mo. Hindi nila ako makita dito. Hanapin mo siya. Maria! Ayun siya! Nakita nila ako. Hindi! Hindi! Mahuli kaya nila Doña Milanya ang ina ni Erica. Magiliw naming tagapakinig. Abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Limos dito sa ating dulang mga kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula: Mayra Abrihal Narnula, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, Jun Cabato, Eva Alcoreza. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert D. Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela. Inihahandog ng IFRI Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.